Sagutin nakmutin ading pintas. Are you crying? Wait, I will put that on the record. Hi, Edwin. Osto daytan, pangasim na bartekan. Stone. Gayam ading pintas. Gas tak mutin ta. May kay masadag ka niya kading pintas. Ang pangit na pagsardagin na ka. Ang may pagawidin na ka. Di nagtupay nga sinagsagaw. Pangasimot ading pintas. Kanay nagbayagak nga akar-aram kanya ma. Kay baka mabalinmat nga. Sagutin nakmutin ading pintas. Osto daytan, isardeng mo daytan na bartekan, Edwin. Hindi gusto hindi gusto. Hindi nagpagawin ading pintas. Napagawin nagbayay nila. Are you crying? Are you crying? Wait, stop. Stop. I will put that on the record. Sigurado na yung bigat. Han mo nga malagip dagitan nga nararamid mo. Saglit gusto kita sa kung bali nagpagawin ading pintas. Oh guys, kitaan nyo, agsangsangit ni. I will put it on the record. Sigurado mo bigat. Han naman nga amo dagitan nga nararamid na. Agsangsangit I put it on the record. Burik, Edwin. May luka ka ba? Kanya, ikito lagi nagsasakit ako. Kitain nyo ni, So, daytan, isardang mo ito mininuman. Nabarbartag ka. Mag-awin na ulatan natin kayo. Di nagmay sinagsagaw. Sagutin na mo din na. Aklo na mo din na di mo nagayat ko gano'n ating gaw. Isardang mo daytan, nungon ka man. Asem, ayating gaw na yun, ayating bintang sagutin nakbutin Kasama ko mga sagutin ka kung pagawidan ka. Sak ni bakit mo? Ayaw!